Hi guys! Ngayon naman po magluluto tayo ng crispy fried chicken wings. Bago po natin prituhin yung manok, ang lagi ko pong gustong ginagawa is i-brine muna yung meat. So dito po sa pot na to may 6 cups of water. Ngayon maglalagay lang ako ng 1/4 cup iodized salt. Tapos maglalagay din po ako ng 1 teaspoon na coriander seed. Itong mga spices po, optional lang. Kung ano yung gusto nyo na flavor na kakapit sa meat, yun yung ilagay ninyo. Pero yung pinaka-importante po dito sa pagbabrine is the salt and water. Ngayon maglalagay din po ako ng 1 teaspoon dry rosemary. Kung may fresh rosemary po kayo, mas maraming flavor po. Anuhin nyo muna, parang dikdikin nyo muna para ma-release yung flavor niya, saka nyo ilagay. Yan, ganyan lang po kadali yung brine solution. Bali, kapag kumulo na po ito, saka ko siya tatanggalin sa stove para palamigin bago ko ilagay yung mga meat. Yan, pag na-cool down na po natin yung brine solution natin at nahugasan na natin yung chicken wings, ibubuhos lang po natin dito sa lalagyan. Kailangan nakasubmerge. Ayusin lang natin. Kailangan nakababad siya. Ngayon, takpan lang natin, saka ilagay natin agad sa ref. Ngayon, heto na po yung ating chicken wings na na-brine natin for 3 hours. Huhugasan lang natin ito ng mabuti para matanggal yung sobrang salt. Ngayon, after nating mahugasan yung chicken wings natin, isa-isahin nating i-pat dry ng paper towel. Gamit ang paper towel para matanggal yung excess water. Ngayon, simulan na natin mag-coat ng chicken. Gagamitin lang natin is cornstarch. Kung meron kayong potato starch, maganda din yon. Lalagay lang muna ako ng konti. Tapos dadagdagan na lang kung kailangan pa natin. Tapos wala akong ihahalo na kahit ano dito sa ating cornstarch or sa chicken natin. Kasi ilulutuin pa natin siya mamaya pagkatapos natin siyang prituhin sa honey garlic sauce. Kailangan malagyan lahat. Tapos i-shake mo lang yung extra na cornstarch na mailagay. Yan, may sobra pa tayong cornstarch pero hindi na to pwedeng i-store to use later on. Itatapon na to kasi na-touch na yung chicken dito. Ngayon, pagsamahin ko lang yung magkakasize na chicken kasi para pare-pareho silang maluto. Pantay-pantay yung luto niya. Yan. Okay na. Ngayon, magpiprito na tayo. Ngayon, i-check natin yung temperature ng oil natin. Yan, mainit na siya.
double crowded yung pan para mas crispy yung kalabasan niya. Ngayon balikan natin. Yan, malapit na po itong 10 minutes lang natin siyang ito-fry kasi i-second fry pa natin siya. And after 10 minutes, hanguin na natin. Tapos ilalagay na natin yung iba natin chicken. Pag mainit na yung oil natin, ilagay na natin yung iba. So, isahin na natin siyang lagay. Pwede na nating pag-isahin yung malalaking piraso. Isang batch na natin. Yan, after 5 minutes na pag-prito natin, okay na yan. Yan, heto po ang gagamitin natin sa ating honey garlic sauce. 1/2 cup of soy sauce, 2 tablespoons of brown sugar, 3/4 cup of honey, 1 bulb of garlic and 4 cloves, and about 1 tablespoon of minced ginger. And also, we will also need cornstarch to thicken the sauce. This one is 1 tablespoon of cornstarch dissolved in water. About 3 tablespoons of water. Ngayon, simulan naman po natin gawin ang honey garlic sauce natin. I-on na lang natin yung stove. Tapos maglagay tayo ng oil. Vegetable oil, okay lang din. Ang gagamitin ko ngayon ay olive oil. Mga 2 tablespoons. Once na mainit na yung oil natin, pwede na natin lagay yung ginger. Lutuin lang natin saglit. Tapos lagay natin yung garlic. Maraming garlic. Ngayon, pwede na nating ilagay ang ating soy sauce. Huwag muna nating ilagay lahat. Titimplahan pa natin mamaya. Kung kulang sa alat, saka natin ilalagay yung iba. Add the honey. Yan, ilagay na rin natin ang ating brown sugar.
Ayan, i-add na natin ang cornstarch. Ayan, tikman natin. Para sa akin, okay na tong lasa nito, guys. Mga 1/3 cup lang na soy sauce yung nagamit ko. Kung gusto niyo ng medyo thicker dito, dagdagan lang yung cornstarch. Pero pagka kasi lumamig itong sauce na to, lalapot pa siya. Kaya para sa akin, okay na to. Ngayon, pwede na nating ilagay ang ating chicken. Dahan-dahan lang. At balutin natin. Make sure lang na na-coat lahat ng chicken natin. That's it, guys. Thank you for watching. Have a nice day and stay awesome. Bye!